Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Dating Centro Veritate. Wa kita'y mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, og sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag og kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigi po nyo boss kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mo'y pala makikuban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karamay kailangan Biyernes, pitsa 28 na, buwan sa Marso tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon, natagantag pagtagad ang mga issues nga may labot ng lungsod, nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong pagaban-uban, nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may sugutanan karong butaga mga higala, libuan ka mga riders o ubang mga sakinan ang nisalmot kagabi sa Unity Caravan gikan sa Mandawi City paingon sa Dakbayan sa Danao. Straight to the point. Samtang pag-abot sa venue sa boardwalk, naghuwat po dito ang mga ang baga nga duot sa mga tao, baga nga duot sa mga supporters ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. Nisalmot sa Manyanita, o nisalmot sa Manyanita pag-abot sa alas 12 sa tungang gabi. Straight to the point. Grabe ni rong adlaw mga kaigalaan, ubay-ubay ning mga supporters ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga ni celebrar apil mga kaigalaan niya ni Saulog sa iyang adlaw na tawhan ika-80 na nga adlaw na tawhan ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the Bisag point. tuwa sa mahigala sa daheg apan ang katawhan sa tibuok Pilipinas kadtong iyang mga supporters ni celebrar sa birthday mahigala sa ilang gitawag nga Tatay Digong, bisan pa man og tuwa kini karon sa the Netherlands. Ang mga supporters gitagaan pod mga higala og tagsa ka cupcake nga naay kandila. Samtang ang uban nagdala og kaugalingon nilang mga cake og dungan nga gitayhupan human og awit sa birthday song mga kaigsunan. Straight to the point. Voluntaryo mga higala ang uban iyahay lagda og mga cake. Ang uban may galang wa kadag cake gipangtagaan og cupcake. Adunay kandila mga higala, simbolik kaayo sa ilang pagsaulog sa birthday mga higala ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. Samtang kaganinang kadlaw usab dunay laing manyanita nga gihimo sa Rama Compound sa Basak San Nicolas nga gitambungan usab sa daghang mga residente gikan sa laing-laing mga barangay ning Dakbayan sa Sugbo. Straight to the point. Karong hapon ang birthday tribute alang ni Duterte adto na usab himuon sa Pasilong sa Paradise. Straight to the point. Diha sa Dakbayan sa Mandawi diin lakip sa himuon ang usa ka manifesto signing. Straight to the point. Ato sa pagtagad dubuntaga mga kaigalaan sa Banuban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Dito mga higala sa daheg, ang mga supporters ni Duterte magpiknik kuno karong adlaw. Ato ni agi katawa-katawa mga suking tigpaminaw. Medyo natingala na itong mga taga-Hague dito mahigala, mga taga-Netherlands nga ang ICC ro nahimo namang tourist destination. Gawas mahigala sa ICC, gawas sa penitentiary sa ICC, di kawad ang tao matag-adlaw. Nagsabot ang mga Pilipino nga mag-duty-duty sila, nga naa makita gyud ang ilang presensya dito mahigala sa kinini ang tugkaran mahigala sa ICC. Straight to the point. Nya karon ang iyang mga supporters
Tungod sa pagsaulog mahigala sa adlaw na tawhan, matod pa ang mga supporters ini magpiknik karong adlaw atubangan sa detention facility sa ICC isip pagsaulog sa birthday ni Duterte. Straight to the point. At pagtagad ron mahigala inana mga kagalaan sa ning mga Pilipino, no? Kung mo pakita na sa iya mahigalang kadasig ang mga tag-usa mga sukit tig paminaw na ang iyang kinaiya gyud nga kapit bisig. Iyang kinaiya mga higala sab panalagsa na nimo gawas ning kinaiya ha. Nakita nato ni nga kinaiya sa mga Pilipino mga higala adtong panahon nga namatay si Ninoy. Dili nimo makumpara, dili nimo malikayan nga makumpel nimo ang the way ba ang mga Filipinos mo react. Pagkamatay ni Ninoy, grabe ang reaksyon sa mga Filipinos. Pagkamatay ni Kore, lahi po ang reaksyon sa mga Filipino. Pagdaga ni Duterte na ng 2016, lahi ang reaksyon sa mga Pilipino. O karon mga higala nga gidakop si Duterte, gipada sa dahig, lahi sa dang reaksyon, mas grabe ron, kay ang katawhan man sa tibuok kalibutan. Nga mga Pinoy, mao mga higala ang nipakita sa ilang sentimento atol ni nimong panghitabo karon mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Karong adlaw sab ang atong kulo mga higalas pamantala ang The Freeman, ngano man nga mga OFWs nahigugma man gyud ngadto kang digong. Straight to the Mo point. ni ang ato rong kulom karon. Kung doon na mo'y hard copy diha, makakuha mo hard copy mas maayo. Ato dihang gi-explicar mga higala kining maong hinungdan ngano mga suking tigpaminaw. Straight to Kaya the point. mga OFWs grabe man gyud ang ilang pagtapok-tapok dito sa gawas sa nasod. No? Ang ila mahigalang lain-lain. Labi na dito sa the Netherlands, labi na to sa Europe nga areas. Unya di man ni mahadlok ni mga OFWs kay doon naman sa trabaho. Lahi man is mga ni adinhi mga higala nga gusto kang mo suporta sa mga kalihukan ni Digong, sa mga kalihukan labot ni Presidente Rodrigo Duterte, unya mahadlok kang mawa ka sa listahan sa ayuda. Kani mga OFWs, wa ni kahadlok. Kaya nanarbaho man dito kasama nga ni Nestor. Nya ngano man, ngayon anak man ang ilang pagmahal ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Kay gitirahan labasad ni sila mga higala sa ubang mga comments. So muna nga ato sang gitan-aw mga kagalaan ang side job sa mga OFWs, ang ato mga bagong bayani. Akong gi-explain diha karon sa pamantala ang The Freeman sa atong kulom karong adlaw Biyernes mga kagalaan. Unya ang ato anang online nga kulom, ato lang nga kunan basin na unya paning gabi o ugma baka mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin ang ato sang paghatag og dugang pagtagad kaya sugod karong adlaw daghan mga kalihukan kay birthday ni Duterte. Pero karong adlaw sab ang sugod nas kampanya alang sa mga lokal nga mga kandidato. Straight to the Kick point. off na alang sa mga lokal nga kandidato. Pero medyo natabunan ng kick-off sa mga lokal nga kandidato sa tapok-tapok karon alang kang Presidente Rodrigo Duterte atol siyang birthday. Straight to the No, point. ang mga kandidato gikan sa partido ni Mayor Raymond Garcia, ang kusog panaghiusa coalition o ang partido Barog ni kanhi Mayor Mike Rama mangampanya diha sa Cebu City Hall. Straight to the Kada rin point. pagtagad dubutaga sa abstubad uban mahigalan ning atong tulumanon ginyong nga tulumanon. Straight to the point. Samtang duha ka insidente pagpamusil patay ang hitabo sa managlahi nga dapit sa dakbayan sa Sugbo kagahapong adlaw. Una sa may barangay Pahina Sentral o ang ikaduha sa may Holy Name Mabulo. Straight to the point. Samtang sa dugang mga balita sa kauluhan ang Senate Foreign Relations Committee, pinaagi ni Senator Amy Marcos ni pagawas na sa initial findings nini og nakita ang tataw nga kalapasan pag-aresto ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte o pagpada ni ini dito sa International Criminal Court sa The Hague, Netherlands. Straight to the Ato point. sa ni may galang i-discuss karon kining findings sa Senate mga suking tigpaminaw. Kini guban pa mga sektaran niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM. Straight to the Now, point. tagantag pagtagad mahigala ang report mga kagalaan ni Idol Clint Lantaco. Kay didto man gid siya mga kagalaan sa atong sa kwan, no? Nag-cover ini. Kuan sa nang kuan mga kagalaan ha. Kaya lang ato ipa-report ni Idol Clint nya doon na ni mga video sad mga sukit tigpaminaw. Nya karon taw ako hisgutan ning report o kining na kuan ni Amy Marcos kining iyang komitiba ato sa ning hisgutan mga kagalaan. Ang komitiba ni Amy Marcos kini pagawas na sa preliminary findings, no? Gikan sa hearing niadtong March 20 sa Senate, no? Unya kini ni ang hitabo mga higala sa
kini ang Interpol o niya wa man daytoy red notice mga sukid tigpaminaw ang maong pagdakop ni Duterte. Muna makasabot gyud ka sa Solicitor General, kanang Solicitor General mo na abogado sa gobyerno, og mga kaso maabot na ngadto mahigala sa Court of Appeals, maabot na Supreme Court, ang sulji na may mo handle sa mga kaso sa gobyerno. Mo na nga si Solicitor General mahigala Gibara wa gyud mo handle tungod kay alanganin man, tungod kay sa legal nga aspeto mga kagalaan kini mo pag turn over ni Duterte political decision sa presidente. Kagari ka sa legal standpoint, lisod man, maipit man kananapita. Kaya nga itong 1987 Constitution nga may pinakalabaw mahigala nga balaod sa itong nasod, di man gina maluka, kay sovereign country man ta. Dili maluka na. Mo na bitaw uban nga, mo explain mo gamit pa gid sa RA 9851, palusot pag istorya, Bisa kung saan pa mo supalpal sa konstitusyon. Kay tanang balaod nga ipalabang, kinahanglan nga dili sa musukwahi sa konstitusyon, kay uras musukwahi siya sa konstitusyon, mahimo siyang unconstitutional. Og sa bangga pa na ba, ayaw pagbangga as pader. Kay ikaw may masikwati, ligon ka ng padira. Unsa man ang pader? Ang konstitusyon. So unsa nga balaod? Kisa may muhimo balaod? Congress. Kinsa pa? Kanang Congress mo ng Republic Acts, mo na yung mga balaod nga gipasa sa Congress. Once mo bangga na sa konstitusyon, buak ang balaod nga gihimo sa Congress. Kisa pa ilain mo himo balaod? Ang City Council, ang Provincial Council, mohimo sa mga ordinances. Balaod man na nga lokal. Panalitan ka na yun niya, di ka patakag pangluwa, di ka patakag labay sa upos sigarilyo. Balaod na sa lokal. Pero kinahanglan ka ng balaura, dili mo supak sa konstitusyon, kay uras dunay conflict niya, nga mo bangga siya sa konstitusyon, mabuak siya. Anaon ko pag-istorya, inigbangga, siguro ang imong kabangga, di ka mabuak. Kani ang konstitusyon, ligon ka na mo nagpader ba? Ayog bangga, Even ang mga international laws, mahimo siyang form part siya sa law of the land provided nga dili siya mubangga sa konstitusyon. Kay oras mubangga sa konstitusyon, dili siya mahigala mo supersede kay ato maning nasod. Ato maning country. Tagaanta mong example ako mong para masabtan sa tanan ba, ako explanation ninyo. Pero unya nang kinahanglan mo oras dako. Example kana si Congressman Arnie Tibis. Si Congressman Arnie Tibis, doon na tayo warrant, dakpunon to aman sa Timor-Leste, nangayag asilom. Ang atong warrant, dili pwede nga, wa man tayo jurisdiction dito. Ang atong warrant, naanay gahom within sa atong territory. But pag abot sa Timor-Leste, di man pwede nga magpadatag pulis dito, niya manakop dito. Kuhan ninyo, very simple ba yun ang explanation? Sa may tubuhaton, mo coordinate sa korte dito sa Timor-Leste. Muna doon ay extradition nga atong paghahimuon. Moagi ka dito sa ilang korte, ang ilang korte mo evaluate o unsa ba ni. So ilang decision sa ilang korte, ang ilang korte mi decide wa man mo kung sa tong request. Moagi po na sa ICC. Dili pwede dito nga si General Torre iyang gikuhang warrant o wala sa ICC. Sa to pa, may move ka by virtue of a warrant of arrest nga dili gi-issue sa atong korte. Gimanduan ka, mo imong gigamit. Stilan tong tawhan na ka. O di pa lang nagito, di pa na taon deer kayo, mayag yung... mayag itong balikason story ba? Pero kana ako na-explain ninyo kanang dapita, pero taas kayo tag-oras, makuha, hinahinay lang tagamay, birthday na ba ng Presidente Duterte. Unya, si Idol Clint nagtako dito ba? Unahon to saan Unya, tayo discuss niya, may hinayak niya, tag-discuss niya, mahurot tong oras yun. Ato lang budgeton gamay kay unahon ko sa gamay kay didto mahigala sa ang activities kagahapon pa unya hantod karon. Atong paminawon sa Idol Clint ng tako kay doon na ni mga video support mga sukit di paminaw. Idol Clint, may buntag nimo. Attorney Rafael, gitapukan. Gitambungan gyud kagabi sa libuan. Ka mga tao
nga mipakita silang suporta kang former President Rodrigo Duterte ang gihimo nga Manyanita Rally. Agi og tribute ni Attorney Rafil sa pagsugat sa ika-80 na nga adlaw na tawa ni former President Rodrigo Roa Duterte nga kinsa naa karon sa ICC detention facility dito sa The Hague sa Netherlands. Gumikan usab sa gitubag nini nga crimes against humanity. Attorney Rafil. Kagabi alas 8 pasado nakagikan ang kining gitawag na tuog unity ride, no? Kay gisugdan man ni Attorney Rafil og usa ka unity ride nga nanukad sa may barangay Paknaan, Dakbayan sa Mandawi. Pasado alas 8 na nakagikan kagabi og miabot dito sa Dakbayan sa Danao. Alas 10 pasado na nga pag-abot dito, grabe kataas Attorney Rafil sa kutay sa mga sakinan. So sa mga sakyanan, mga motor, mga four wheels napod. Nga gilangkuban Attorney Rafil sa mga motorsiklo og doon na pod mga pribado nga mga sakinan, mga four-wheel nga mga sakinan, Attorney Rafil, nga mi salmot sa maong unity ride kagahawi, Attorney Rafil, Marso 27, 2025. No? So, mao ni Attorney Rafil, kagabi, pag-abot dito sa Dakbayan sa Danao, mga alas 10 pasado, ang kinini ang mga organizers, pinanguluan sa nila ni Sir June Abines, og nila ni kinini ang Sir Elmer Hugalbot, Attorney Rafil, sila maoy pasiugda sa maong programa dito sa kinini ang park sa Dakbayan sa Danao, Attorney Rafil, dapin giniskarsada, dapin sa highway dito sa Dakbayan sa Danao. O niya, sa gihimo kagabi nga programa, Attorney Rafil, mihatag usab, ipada usab sa ilahang kinayang recorded nga video, Attorney Rafil, alang sa ilang usab nga paghatag o pasalamat o mensahe sa mga Sugbuanon, sila si Vice President Sara Duterte. So doon ay video. Doon ay video. Ato ko nung paminaw ng video kadali. Wala na ko, dito sa VTR lagi play, Attorney Rafil. Wala dyan sa BTR? Oo. Sige. O niya karon, Attorney Rafil, ang anak po di former President Digong, si Basti Duterte, ang mayor sa Dakbayan sa Davao, mihatag usab og mensahe. Pasalamat sa mga Sugbuanon. Atong tagsa-tagsaon ha. Kay niya may itong bisita po niya niabot. Gamay lang kayo ha. Tagsa-tagsaon tani. Straight to the Now, point. tagantag pagtagad mga kaigalaan kay ni amang sa Sibianan ron, bisita na to may gala niya, naka-iskoy lagi yun dito sa Daheg. International lawyer gud ni mga higala ha. Naka-iskoy lagi dito o niya kanang ato sa pagkutan-on sa mga proseso dito napita basig makahatag sa mga higalag dugang kinini ang kanabang just for purposes of academic discussion ba, no? Kanang sa pamaagi dito mga sukintig paminaw kay siyempre kana na ang lahi mas atong ila dito god. Nya kini ato mga abogado din daghan mga abogado sa Pilipinas nga di na lang kita mo ngadto ng Daheg kay wa man day kliyente dito. Medyo gamay ra po'y kaso mahigala nga nga madaan ng ICC, di man kay daghan kaso mo na nga kini mga abogado mo na lang pod na dili na lang ko magunotaryo na lang ko. Pero ato man pagtagad mga kagalaan kay naka-eskwela man dito sa Netherlands. Suito naman sa lugar dito mga higala o niya atong pangutan-on sa mga dugang dito. Ni astong kauban mahigala sa atong kinini ang announcers booth karon mahigala si Senador Francis Tol Tolentino. Senador Francis, good morning. Morning po, maayong buntag sa mga kaigsuunan natin dito sa Sugbo. Ito po si Senator Tolentino. Good morning, maaga po tayo. Oo, kumusta po kayo, Mr. Senator? Okay naman po, dito na ako natulog. Oo. Sa Cebu at maraming pupuntahan po ngayong karon, maraming iikutan. So saan kailan ka pa Kagabi po nandun ako sa Cordoba. Alas 9. So natapos siguro, maaga rin ako umalis, baka mga 10:30 na. Tapos ngayon maaga rin sa Barile. Sa 8 o'clock ata sa Barile. Okay, so ang mga activities niyo sa probinsya din? Opo, pero balik din ako ng Manila kasi tayo yung magpo-proclaim ng local candidate sa Pasay City mamaya. Oh, so ang busy-busy mo ngayong araw. Tapos gusto ko pa manood ng last game ng Ginebra. So yun ang problema. So chill lang yung Opo. Kumusta ang campaign ninyo? Okay naman po, nakakapagod. Pero ito ngayon, ito na yung second part Ito na yung nandito na yung local machinery. Yeah, dito na. Dahil nag-start na Nag-start na po ngayon. Ito na yung kasali na yung mga local candidates. So siguro dito merong konting bump, may push kasi ito na yung mga gobernador, mayor, konsehal na tumatakbo. So dito sa pag-start na ng campaign period sa local, parang kampante kayo dito.
confident Hindi kayo na naman, ano? Hindi naman, pero may push ito kasi ito yung machinery. Ito na yung machinery. So kumusta ang pag-iikot ninyo? Okay naman po, okay naman. So far, mga nakaharap na rin tayong OFW sa ibang bansa at mainit lang. Kahapon, Quezon City lang ho ako, tsaka Taguig. So far, mas nakakapagod lang ngayon kaysa dati. Mayroon bang schedule ang grupo ninyo na mag-rally din dito sa Cebu or wala? Palagay ko po, meron din. Oo. Hindi ko lang alam yung... Kasi usually, ina-announce nila yan 2 weeks before. Oo. Hindi... Sa ngayon, wala pa. Wala pa. Oo. Opo. Ngayon, dahil mayroong issue nangyari kay Presidente Opo. Duterte, no? Opo. Birthday niya ngayon. Birthday. Happy birthday po sa mga supporters niya. Pinapaabot po ni Senator Tolentino ang happy birthday na pagbati sa ating dating Pangulong Duterte. Oo. Now, dahil kayo ay naka-aaral doon sa Netherlands. Anong mga nuances doon sa may familiar mo ba yung Naalala ko pa kasi ICC? noong panahon ko nag-aral ako doon, wala pa hong ICC. Wala pa ho yung 1985 Rome Statute siguro. Ano pa yan yung International Court of Justice pa noon So wala pa ho nung Rome Statute, pero naalala ko yung surroundings na hindi masarap ang pagkain. dahil iba yung pagkain nila, no? Yung malapit-lapit lang po doon yung mga Indonesian restaurant. Kasi colony ng Netherlands ang Indonesia dati. So yung mga lasang, may kanin, doon lang kami nakatikim ng kanin. Pero yung pagkain, wala talagang lasa. Pero ngayon, balita ko may Filipino restaurant, may nakikita ko sa social media. The last time I was there was last year. I forgot the month. May dalawa akong mayor ng Cebu na kasama. Sinama ko sila dahil merong academic program merong Hague Academy of Local Government. Sinama ko po yung ilang mayors ng Cebu, ilang vice governors ng Pilipinas. So, yun din ang reklamo nila. Juice na lang iniinom namin nun orange juice. Oo. Kasi di talaga masarap. Pero yung mga pagkain doon more on yung mga pasta, no? Hindi po, cheese at tinapay. At saka konting, yung manok, wala talagang lasa. Kaya buti na lang, may nakilala kaming isang Ilongga na marunong magluto, ginagawan kami ng torta. Kung saan siya nakabili ng talong. So, ilang taon ka nag-aral doon? 6 months lang po, short courses lang yan. Short courses lang. Adopted ako ng isang Dutch family. Ang kultura po doon talagang hardworking sila, tapos mahaba ang buhay nila. Matanda na, mga 90s na, 80s, ganun. Nagbibisikleta pa. Nakikita ko, mahaba ang buhay doon. Doon ko nakita, doon pala yung headquarters ng Royal Dutch Shell, Electrolux, Philips. Mayaman po ang Netherlands. Tulad ng ibang mga countries ba, like Australia, yung mga Canada, mahaba ang mga buhay nila. Kahit retire na, parang okay lang sa kanila. 80 years old, trabaho pa. Sa Netherlands, doon kasi yung mga cheese at gatas. Doon talaga, kahit matatanda, nagagatas. So yan ang Yun ang mga naalala ko. Wala pa hong mga fast food chains noon, nung araw. Pero malamig din doon. Malamig po. Malamig po doon. Pag mainit naman, ay sobrang init. So, ngayon, marami na atang Pilipino. Pero nung nandun ako, decades na ho yun, kakaunti ho. Baka ako lang yun. Wala akong kasalubong doon nakakilala. Dahil ikaw ay pamilya ng international law. In fact, natuturo ka ng international law, no? Matagal na ho yun. Matagal na. Pero natuturo ka ng Constitution. Opo. Oo. Di ba nagturo ka dito sa University of San Carlos? University of San Carlos, sa Cebu, opo. Oo. So, medyo familiar pa ho tayo ng kaunti, although hindi na natin na... Yung mga Carolinian ako Opo. Bugbog kami dyan sa constitutional law. Ayun. Yung sa constitutional law, yung sa labor law. Namatay na yung professor ko sa labor law. Pero yung consti talagang grabe yun. Buhay pa ho tayo. Kaya yung mga Carolinian lawyers, hindi naman basta constitution ang pag-usapan. Kabisado yan. Oo, so labor. Opo. So, parang may nililay kang predicate kung may constitutionality issues. Usapan yung constitution, hindi mo ma-underestimate ng mga, hindi naman yung lahat namang lawyers, no? Yes, Pero ako familiar ko sa University of San Carlos dahil yung mga professors kasi talagang So ngayon, anong comment? Ito, it's up to you if you would give a comment, Senator Tol. Itong nangyayari kay Presidente Rodrigo Duterte, yung pag-arrest niya at pag-turnover ng Philippine government doon sa ICC. Nandito po ako noon.
Nasa Sugbo ako noon. March 11, 12, nandito ako. Tapos, dumaan naman ako sa Basilica. Nag-alay din po tayo ng dasal para sa kanya. Nag-alay din tayo ng dasal para sa Pangulo ngayon at sa Pilipinas. So, nakakalungkot yun nangyari dahil maedad na, matanda na. Pero may abogado naman sila siguro. Alam nila yung pwedeng gawin sa pag-invoke ng Article 60 ng Rome Statute. So, tsaka ang kagandahan doon, nakikita nyo, hindi pa nagsisimula yung trial, obligado po yung prosecution na i-share lahat yung ebidensya. Tapos pag merong exculpatory evidence, ibigay din. So walang tinatago, very transparent sila. In fact, yung defense legal team ng defense parang natanggap na nila, they receive already the records. Second batch nata. Kasi furnished by the prosecution. So at least walang surprises doon, no? Yes, yun ang pagkakaiba. But yung defense din, they are also ordered to submit their controversial evidences, if any, until April 11, if I'm not mistaken. So parang ganun ang procedure nila. Opo, yun naman ang problema. Siguro yung ebidensya ng defense will be coming from the Philippines. So, paano dalhin yun doon? Paano i-gather yun dito? Yan, medyo may expenses involved na yun. Oo. Pero yung ICC, dahil sila ang model court, no, kung baga, dahil international supposedly, magbigay ba sila ng emphasis doon sa mga technicalities like yung constitutional rights, because former President Rodrigo Duterte mayroong mga constitutional rights niya na medyo na violate dito sa pag-arrest niya. Siguro that will be considered ngayon ini-invoke na ho yan, so that will be considered. Pero alam niyo po, merong hindi nabubuksan na pag-usapan. Merong notion sila na ang tawag po transnational due process, na yung standards ay sang-ayon sa due process na universally accepted, at siguro hagip na rin dito yung constitutional right ng isang nasasakdal. So lahat po yan ay tingnan natin, kasi halos ang pagkakaiba ngayon, naka-live stream lahat ito Yeah, yan ang nakakaiba ngayon. Makikita natin kung anong takbo nito, at lahat naman sa September pa ho atayan. So lahat manunood. Anong feeling mo, considering na malapit kayo kay Presidente Duterte? Nakakalungkot nga. Yung nakita mo na inaresto siya. Nakakalungkot. Pero nare-recall ko, and if you can look at the footages na sa YouTube bataya kung saan, during the height of the pandemic, patapos na yung pandemic, merong taong kaharap ko na nag-a-apply maging ambassador to The Hague. Nandun ako sa Constitutional Commission. Yung tanong ko ngayon, lahat noon, siguro 2021 yun, 4 years ago, yun yung mga nangyayari ngayon. Ang pangalan niya, Ambassador Malaya. So ang tanong ko noon, kung meron bang mapupuntang Pilipino sa Hague, sa ICC, tutulong ba ang embassy? Yun po yung tanong ko. Kung meron bang halimbawang isang masasakdal, anong assistance ang ibibigay ng embassy? Handa ka bang tumulong? Buhay pa ho noon yung mga nandoon sa Utrecht. Tinutukoy ko sina Kadyo Masison, handa ka ba makipag-usap din doon? So, lahat nung tanong ko, yun hindi sa pagyayabang, yun yung nangyayari ngayon. And I'd like to commend Ambassador Malaya. He was able to assist the embassy, former President Duterte, yung damit, yung initially yung mga pangangailangan, yung bedding siguro, utilizing the provisions of the Vienna Convention on Consular Relations. So siyempre nakakalungkot kasi may edad na si Presidente Digong, birthday pa nga ngayon, hindi niya makaharap yung dati siguro niyang nakakaharap pagkaarawan niya. So, yun ang nakakalungkot nun. Tapos yung warrant kasi ng ICC, hindi dumaan sa korte natin Tapos yung Rome Statute, Article 59 din, nagsabi na after the arrest, they should have delivered the arrested person to the custodial state.
court Yeah. ng custodial state. So siguro yun yung mga yun yung preliminary statement ni former Executive Secretary Medialdea. Medialdea. Oo. Hayaan natin ang ICC na sumagot nun kung paano yun. Oo. Pero from your end, parang kita mo nasaktan ka rin sa nangyayari, no? Opo, kasi nakikita natin sa social media. Dahil kaibahan ngayon, lahat naka-livestream na. Kita Opo. na lahat, no? Especially yung hindi siya pinrovide nung hinihiling niya yung doktor niya. Yung doktor niya at saka tayo, lawyers naman tayo, yung client na may rights sa under the Miranda Doctrine, under the Constitution, Article 3, Section 12 na yung rights to counsel. Yung sinabi niya, yung anak ko, yung babae, kabugada, yon ang counsel ko. Pero deprived siya. So, tapos na yon. Wala naman tayong magagawa na. Hindi na tayo may So, hintayin natin yung proseso ng ICC. Pero ulitin ko, nalulungkot din po tayo. Oo. At nga sa pagdiriwang niya ng Karawan ngayon, ako makakaabot lang na binabatiin rin natin siya ng happy birthday. Now, Senator, sa ibang kabilang dako naman, kumusta po, ano po ang mungkahin nyo para may pababa itong mga problema natin, yung presyo ng kuryente? Ay talaga mabigat kasi kahit sa dahig, mabumura ang kuryente ron. Hindi na pinapatay ang ilaw ata doon eh. Naku. Nuclear po doon eh. Nuclear energy. So, si Senator Tolentino po ang nag-file ng Nuclear Energy Regulatory Framework Bill na marami rin nag-oppose kasi akala nila pag nuclear bomb na. Iba naman po yun na So, mas mura. Baka kung tayo ngayon ay meron mga islands na 15 pesos per kilowatt hour, baka mag 2 pesos yun pag nuclear. So, dapat siguro mapag-aralang mabuti yan, mag-transition tayo sa nuclear energy. At saka siguro maalis yung 12% VAT sa kuryente natin. Isa tayo sa pinakamataas Ang United Kingdom, 5% lang ang VAT sa electricity. Tayo 12%. Yung ibang bansa, 0%. So, paano magkakaroon ng investors dito kung napakamahal ang kuryente? Now, ito pong problema din sa internet. Sa tingin ninyo, paano ito para proposal ninyo para bumaba itong bayad sa internet, lalo na sa mga estudyante? Yung sa akin, yung Senate Bill 2966 na naipasa natin, hinihintay na lang natin ang signature ni Presidente Marcos para magkaroon ng discount. Pero ngayon, mapipilitan tayong mag-ride sa evolution ng teknolohiya. Kulang talaga yung mga cell sites natin kasi private investments yan. Kung sa Vietnam ay may 90,000 towers. Sa Pilipinas, maniniwala ka, attorney, 17,000 lang. Sa isang tower, ang nagsashare, 1,000 ang gumagamit. So, wala talaga tayong signal. So, hayaan natin mag-evolve itong teknolohiya. At siguro, yung DICT, nagpalit ngayon ng secretary, baka may mga bagong proposal dito. Baka mag-concentrate na lang sa satellite. Gano'n. So, kawawa yung mga nasa island, yung malalayo. Now, dito po tayo sa mga hakbang na dapat gawin para mapalakas ang ating national security sa patuloy na banta nitong China dito sa West Philippine Sea, Senator Tol. Doon pa rin ako di ba nagawa na natin yung Philippine Maritime Zones Law. Meron akong 2 bagong proposals ngayon. Una, yung pag-create ng West Philippine Sea Command. The other day, ang dami pong arrest na nangyari. Maritime espionage. Developing story po ito na di umano ay talaga ang binabantayan ay yung mga Coast Guard and Naval facilities natin. Pangalawa, meron po akong proposal na West Philippine Sea Settlement and Infrastructure Act. I-populate na natin yung West Philippine Sea Islands natin. Lagyan na natin ng barangay. Lagyan na natin ng tao. Lagyan na natin ng mga bahay. Kasi habang bakante po yun at military garrisons lang ang nandun, lalo magkaka-interest ang China. Ginawa na po yun ni President Magsaysay, 1950s, 54, 53. Dinalhan niya ng population ng Sultan Kudarat, General Santos coming from the north. Sila yung masisipag ngayon doon. Sila yung nag-develop na agriculture, pinya, palay. Kaya iba-iba yung lingwahe doon sa area na yun. Maraming Ilocano, maraming Ilonggo. Kasi
nilagyan natin ng population. Yun din ang proposal ko sa West Philippine Sea Islands. Yung lawak, yung patag, lagyan natin ng community resettlement area. Mga fishermen, lagyan natin ng cold storage para yung mga maing isda, doon muna dalhin yung isda. Oo. Dahil mayroon namang isang island doon yung malayo, no, na may community na tayo. Opo, yung sa Kalayaan. Kalayaan Island. Pero hindi po pwedeng military garrison. Mag-election din tayo doon. Oo. Magkaroon din ng voting center kasi atin talaga yon. Tsaka livable po yon. Habitable. Mayroon namang ano din doon, yung Pwede magtanim. mga schools natin doon. Oo, Oo. pwede magtanim. To may source ng potable water. Pero ngayon, kung babasahin natin ang geopolitics with the leadership now of Trump, ano sa tingin ninyo ang mangyayari dito? Palagay ko okay po. Ngayon, nandito ngayon si US Secretary of Defense Hegseth. 2 days po siya sa Manila. Nandito po siya ngayon. Ito, reaffirmation ng commitment ng United States na nandun pa rin yung pagtulong nila. Hindi natin alam kung ano yung pag-uusapan mamaya. Ngayon po yan, bago mag-lunch, nasa Campaginaldo sila, tapos punta ng Malacanang. So, hindi papadala ni Presidente Trump si Secretary Hegseth kung walang personal na commitment na ipatupad yung 1951 MDT. Yeah. But kailangan din tayong careful sa mga decisions natin dahil si Trump, America first yung kanyang, yung emphasis niya sa yung mga tariff. So, on the other hand, pwede tayong makinabang doon eh. May mga naririnig ako na may mga manufacturing firms na gusto nang umalis sa China. Kasi malaki yung tariff, 25% yung i-impose niya. Effective April 3. So yung iba gusto nang umalis, ang nakikinabang ngayon Vietnam eh. Dapat tayo makinabang din. Bakit tayo hindi kagad nakikinabang? Kasi mahal nga ang kuryente. So dapat i-solve natin yan, yung mga basic na mga problema na yan. Mahal ang kuryente, paano sila magre-relocate dito kung ang mahal ng investment nila? Sa Vietnam, mura ang kuryente. Yun, doon tayo na lulugi. Oo. Now, balik tayo doon sa dahig. Yung Senator Tol, mga lawyers doon sa ICC, mayroong mga doon, May mga list of accreditation yun. may accreditation. May accreditation. Familiar ka kung paano pa-accredit doon? Mahaba po yung proseso. Meron tinatawag na ICC register. So may proseso yan, submit mo may mga documents yan, haba niyan. Months yan. Kung hahabol ka na dito sa trial, baka hindi ka umabot. Na months po yan, ibebet nila yan kung aalamin nila sa IBP, kung talagang of good standing ka, aalamin nila. Basta may sarili silang investigation dyan. But any lawyer can qualify. Yeah, oo. Kailangan lang mag-apply. Mag-apply ka. Yung pagsimula online pa yan eh. Ngayon dati na ngayon online. So mahaba yung proseso nila. Very meticulous, frustrating sa iba. Oo. Sige, Senator Tol, dito tayo sa sa campaign period na dahil kayo po ay tatakbong senator ulit. Pwede bang malaman ng taong bayan dahil kita naman natin yung mga nagawa mo doon sa Senate, especially on legislations, itong sa West Philippine Sea, talaga namang mayroon kang na-contribute doon. So, pwede bang malaman ng taong bayan kung bakit kailangan ibuto muli si Senator Tol Tolentino? So siguro po, modesty aside, di naman sa pagbuhat ng sariling bangko, kailangan ma-maintain natin yung institutional dignity ng Senado bilang isang lawmaking body. Mahirap naman maging bara-bara na lang yun eh. Mahirap na, hindi ko sinasabi ako lang ang may kakayahan magawa, no? Pero ikaw, abogado ka, attorney, we need lawyers in the Senate. Kasi gawaan nyo ng batas eh. Yeah, hindi naman yun isang isang civic organization na nag-usap-usap na lang kayo doon. So, lalo ngayon, ang usapin ngayon puro international law eh. So, US Philippine Sea, international law. Pagdating doon sa itong BFA natin na pinaplano with France and Germany, international law din po yan. Itong ICC is international law. So, lahat po yan international law. So, paano natin matutugunan yung mga pangangailangan na may international law implications kung iasa mo lang sa staff o kung ano lang. So, yun po siguro, wala na po dyan kung nandyan si Senator Miriam pa, okay yun. Niyan, si Senator
Raul Roco, okay din yan. Maging si Senator Maceda siguro, okay din yan kasi nag-ambassador. Senator Jokno noon, no? Opo, si Senator Maceda kasi nag-ambassador natin sa Washington DC yan, kaya may diplomatic skills din yan. So, yung mga ganon yung kulang siguro at hindi na mawawala yon. Hindi, gaya ngayon, yung issue ko na nabanggit kanina, yung maritime espionage, international law po yan eh. So, marami hong ganon na sana maalala natin na dapat po may abogado sa Senado. Oh. Okay. So yung mensahe na ninyo, Senator Tol, sa ating mga, nakikinig natin ngayon. kaigsuunan sa Sugbo, ngayon po ay pumasok na yung unang araw ng local campaign. Masyado maingay din ang national politics. Siguro po at the end of the day, kung tayo ay laging nagkakaisa sa pagdasal, at the end of the day, when this is all over, especially national politics, we will come out as a better nation, as a better people. If we hurdle this with the blessings of God, kalimutan natin yung politika natin, kung tayo saan kakampi, saan color, ang mahalaga po ay kung ano po ang kabutihan ng Pilipinas. Okay, Senator Tol, maraming salamat sa pagbisita ninyo dito personal. Mayong buntag, Atty. Rufil, at mabuhay po inyong istasyon. Ito po si Senator Tolentino. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Okay, si Senator Tol Tolentino to mahigala to na hinabi nga ni bisita diri personal sa tong Sibianan. Karong buntag mo lang ni mahigala to nakita. So sa gipaso diri mga kaigalan sa tong announcers booth ato na hinabi mga kaigalan. Unya tong taon na tong dugang mga diskusyon. Salamat kayo, standby alang sa RMN 558 Manila nga mosunod na karon dayon. Straight to the point. Ining mga orasa mga higala to sa tagaaga pagtagad ang ato mga higalang paghatag no og paghisgot atong tiwason tong report ni Idol Clint Lantaco sa dugang update kay kagabi mga kaigalaan. Gisugdan nila ang mga activities no sa birthday mahigala ni former President Rodrigo Roa Duterte. Nya karon do na pud daghang mga activities ato tagag pagtagad. Straight to the point. Okay, ato sang ipakita gamay itong rally bigyan gabi ni presidente para sa kang presidente Rodrigo Duterte. Nya ato lang putol-putulon dai no kay aron nya maka-accommodate saban pa nato may gala mga reports no. Og si Idol Clint Lantaco mohatag sa nato sa update kagabi mga higala ni ining mga kasaulugan o mga gipanghimo nila mga kagalaan atol sa birthday. So mo ni ang kwan asa man ni dapit sa Danao ni or sa asa man ni? Unsa man nay audio ni dong kini niya? Be gamay lang. Apag Manyanita ni, Manyanita. Sa Danao City, Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Danao City Boardwalk, Kaning usa asa man eh? To you. To you. Okay. Ato nang sugaan ng atong mga kandila, mga igsoon. How beautiful is the morning as we come and awaken you with God's early morning blessing. With pleasure we sing to you on the day that you were born. Atong iisa nga mga kandila mga kaigsunan. The flowers came to bloom and at the baptismal fall all the saints brought forth their song. The dawn is now appearing, the rays of the sun breaks through, the
Okay, so mao ni gamay lang kay mahigala. Mao ni ang nahitabo niya ato na ipa-report ni Idol Clint Lantaco kay siya may didto ani mga kagalaan kining maong mga kalihukan didto sa Danau City. So ang motorcade kagahapon gikan dis may Konsula Mandawi. No, Mandawi, Cordoba pa ganito uban. Aban Mandawi padong dito sa Danau, unya dunay manyanita nga gihimo mga suking tigpaminaw. So mo ni ang mga kalihukan atong kuhaon ang report ni Idol Clint Lantaco karong nga taod mahigala. Do, okay. Sige, kay kanana ang okay, daan to iyang message usa. Sige, kay doon na mo yung mga messages nga kuan ba. Akong gipa-check lang diri kay si Sara Duterte doon na message para si ang papa. Doon na po yung message kuno si BBM pero akong gipa check diri kung sa manay. So murag daan ko yung message di ay. Oh, sige. Pwede ka po natin pabati tong daan niya nga message. Ano ato lang makumpara namang higala ba no? Okay, sige. Straight to the point. Now atong balikan may gala si Idol Clint Lantaco. Kaysa may nag-cover sa event kagabi mahigala. Gikan sa motorcade og ngadto na sa Danau. Naman to'y video dai kato bitaw na sa taas bitaw katong drone ang nagkuha. Unsa man tong kuan ha? Atong pagtagad mahigala. Uban ni Idol Clint Lantaco o ang mga kalihukan dito. Idol Clint, may buntag. May buntag pag-usab at Attorney Rafil og sa tumaga suking mga tigpabinaw, mga kasama og mga idol sa Kabisayan ug Mindanao. Oo. So gagabi ang panagtapok-tapok gyud dili magsugod sa Mandawi. Dirigid siya manukad Attorney Rafil sa may barangay Paknaan. Dakbayan sa Mandawi kanang paingon na ka dito bitaw musaka sa Kansaga Bridge paingon na magdugtong dito sa lungsod sa Konsolasyon. Oh, so mo na ni siya ka Idol Clint kani? Mao na inana kataas ang kutay sa mga motor taas o ang mga kutay. pribadong sakyanan nga mga four-wheel Attorney Rafil. So mga motorsiklo may ipauna ang mga four wheels sa ulahi. Naulahi Attorney Rafil. So mao ni grabe kasaba ang ilahang mga busina, ilang ituno nga tut Duterte inana Attorney Rafil. So na po ituno ang ilang busina Attorney Rafil unya mga sakyanan nga masugatan. Kani sana na kini siyang video nga ato ipakita karon. Courtesy ni Carl Omega. Asa man ni? Naa ni say audio dong? Nay audio ni? Wala ra. Ani murag music ra ni katong kuan, katong kang Freddy Aguilar nga. Okay ni sumuni ang kanana ang mga nagmotor. Inana kataas Attorney Rafil nagikan og Kansaga Bridge Attorney Rafil alas 8 pasado. O niya nakaabot og Danau City mga alas 10 na pod 50 mga inana Attorney Rafil. Tungod sa kataas. Tungod sa kataas Attorney Rafil. Managmotor ni ang uban. Ang uban ni Attorney Rafil wala na gud ni sayo og out sa ilang trabaho. O niya ang uban wala na lang pod mo trabaho. Ang uban dunay mga backride, ang uban way ba nga nag backride. O niya ako angkas man ko ni kasamang Jimmy Abilia gabi. Kasama Jimmy. Okay, so mao ni ato kuno. Kani dong be tanaw sa kuno be. Kini mao ni ang sa kuan pagsugod. Mao ni pag-abot rin ako sa Danau Attorney Rafil. Pag-abot sa Danau. Inana kainit ang paghangop o pagpaabot sa mga tao sa Danau. Unya usaman gitagaan mo dito panggasolina. Doon na ba kuan dito sa may kalaki para nga dako pay gastos gasolina ni. Unya ang snacks pa. Alamay ka si Idol Boyke Attorney Rafil nga. Mao po ni kuan sa kanini ang kaon niya sa GBB. Sa lakot niya pagka-istorya, wala ingon nga nagtapok ito kinay manghatag ayuda wala Attorney Rafil. So kini kabubuton gis mga tao. Kagabi bitaw Attorney Rafil akong gipang interview kadto mga individual nga niadto dito kay naa magod dito Attorney Rafil na ay mga pamilya nga nagdala og ilang mga pagkaon dito sa park. Dunay mga nagdala og ilang kaugalingon nga mga cake. Dunay didto pa hayag pa dito Attorney Rafil nagpicnic sila samtang magpaabot sa bagang dots katawan nga magpahigayon sa programa kagabi. Kani mo ni siya nagbutang-butang mo na si Attorney Rafil. Mo na gihuyop sa bata ang kandila ani unya kagabi gawas niya na Attorney Rafil dunay gipanghatag nga mga cupcakes. Unya adunay kandila. Ay babos cupcakes doon nagipang patong niya nga atong gagbang kandila pang cake gyud. O nya pagtungtong sa alas 12 gusto nga gabi pagtungtong gyud diha Attorney Rafil gidunganan og dagkot o diya nagdungan og kanta og manyanita song. Kani mao na ni dili ma. Kana mao na sa Attorney Rafil. Sa boardwalk ni Danau. Dito na sa boardwalk sa Danau. Be masige ko no be. Ato paminawon ko no be. Paminawon ta ko no dong. Nay audio ni. Ako ana man tingog Attorney Rafil. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Sabay-sabay! Happy birthday
So kanin pagkanta happy birthday, pagka sa mga orasan na nin, Idol Clint, Pagtungtong yun alas 12. tungtong sa alas 12. Okay, gidunganan og dungan ag dagkot sa kadila nga nas cupcake, unya dungan pod og huyop. Unya dungan sa pagkanta og kuan kaniniyang Manyanita song. So mao na kagabi Attorney Rafael, ako gipangutana sa Sir John Abines, ubay-ubay gyud no, mga libuan gyud ka mga supporters ang mitambong sa maong Manyanita Rally Attorney Rafael. Alang sa paghatag usab og tribute sa ika-80 nga adlong natawhan ni former President Rodrigo Roa Duterte. Okay, diha ni sa may boardwalk sa Danao. Boardwalk. Okay, unya ubay-ubay ni mga tao nga kuan, doon na ba'y program nga gihimo dito, Idol Clint? Dihay program nga gihimo Attorney Rafael no, dunay mga kini ang namulong gani si Danao City Mayor Nito Durano, usa sa mihatag usab sa iyang mensahe kagabi. Mato ni Attorney Rafael, dili lang una kanana ang ihikling lang una ang kolor politika og ang niining mga orasa kay iyang gipadayag kagabi Attorney Rafael unsa pod kadako ang iha karon nga gibati nga kasagmuyo o niya ang iya post nga suporta alang kang former President Duterte Attorney Rafael. Oo. So unsa man doon na ba'y gawas aning doon na mga cupcake, doon na mga kandila, ang uban nagdag mga kagulingong cakes. Unsa man kana na ang doon na ba'y kuan na Idol Clint, kana na like t-shirt panalitan nga gipangsulot or nag-uniform nag-uniform ba og white nga t-shirt or black nga t-shirt or unsa man? Doon Green? na sila gipadala og ilahang kaugalingon nga mga t-shirt Attorney Rafael sa to mga Unsa man na printing? doon ay libre nga printing Attorney Rafael mo ba? sa mga t-shirt nga ipadala dito. Kay padala So, sa green o white t-shirt. So mapadalan ka dito ga t-shirt, iyahay lang mo dala t-shirt nya magpa-printer ka. Hasta sa kasamang Randy Suson dito gabi Attorney Rafael dito po siya. No, mato makita sa to ang live Oho. na doon ay mga gipirintahan Attorney Rafael dito sa kinini ang atbang po ni sa boardwalk. So maadto ka dito, Dos Plaza. mo apil ka sa rally, tapos mo apil ka magpa-printa kag t-shirt pwede ra. Pwede ra Attorney Rafael. Libre ra ang pagpa-printa, dala kag t-shirt kag galingon. Libre lang yun. Dala lang kag imong kaugalingong kamisin. Dakag kamisin nga kuan. So mo ni ang nahitabo no sa kinini ang Unya, kagabi Attorney Rafael ako nakita dihay gipresensya sa pulis, mga kapulisan. No, unlike atong nahitabo nga di sa indignation rally dito sa Mandawi nga walay pulis dito, walay presensya sa pulis dito sa venue mismo. Nya kagabi diha gyud mga pulis at sud og gawas sa venue sa Manyanita Rally Attorney. Kinahanglan magyud ba at least naagi mga pulis nga kuan kasi bako ba lang no. Obligasyon man sa gobyerno gyud nga naagi ang hapsay kalinaw. Maayo ang pag-mans traffic gabi Attorney Rafael kay diha gyud ang mga barangay tanod dito ini ang mga policemen po sa Danao City Attorney Rafael. So dito po kagabi so mga volunteers dito po diha ang mga rescuers ang kinini ang mga simba ko doon ay mga fire truck no doon na dito Attorney Rafael ambulansya. Okay, so nagtapok sila gikan sa alas 8 sa gabi diri sa may Mandawi padong sa Danao alas 10 sa gabi unya hantod pag alas 12 nagdungan og pangantan dagkot sa kandila. Okay, so mo na to ang Manyanita nga gipahigayon. Okay. So nitapos gabi Attorney Rafael nga malinawon ra gyud. O niya kanana ang paghuman og kantag happy birthday, pag-greet nila ni former President Duterte. Nagyahay pod og pamauli Attorney Rafael bit silang mga lamisa nga dala. Pero doon naman kay message si Sara Duterte dito ang gi-flash sa kuan. Naay gihatag dito nga message Attorney Rafael gi-flash dito sa kuan sa VTR. O niya kanini ang doon na po gihatag nga message si Senator Bato de la Rosa. Dito si Attorney Vic Rodriguez. Kani nga mga messages like kang Sara day naa ba natay ko anay? Ato kuno ni kuan kuno pabati sa kuno to gamay ang yang message mahigala. Ako itong i-contact si Sir John Abines kasi sila mo tinagunit Attorney Rafael. Wala pa man po ma-reply. Pero naman katay kopya na diha. Nara, sige ato kunong kuno. Okay, Sara para sa papa. Sige kuno. Asa man to? Mo nagi-play sa kuan pud kagabi Light po to. Kini. Sige kuno. Mo ni. Warmest birthday wishes to former President Rodrigo Duterte. I learned resilience and courage in your exigence. Thank you for teaching me the value of education. I wish you love, good health, and happiness. Happy 80th birthday, Papa. Happy birthday to you. Mo ni. So ang ato mga kalihukan sab karon na unsa may mga announcement Idol Clint gawas sa gagabi nining mga dugang kalihukan. Doon na himo ang kalihukan Attorney Rafael alauna hangtod sa alas 2 ari sa may Plaza Independencia. Sa kuan ay pasilong sa kuan pasilong sa Paraiso niya
Pagkagabi Attorney Rafael alas 7 adtos kuan, Ares may plaza Asa diferensya. dapit ng pasilong dayo ako kana. Sa Giso Mandawi Attorney Rafael. Pasilong sa okay. Paraiso. Mo ba na sa nganday? Sige. Sige, sumuni ang kalihukan unyang alauna. Dunay dito sa Mandawi na. Unya Dres Plaza Ebidensya karon pong gabi alas 7. Pasilong sa Paraiso sa may Giso Mandawi unya dayon alikod din sa may sa ICC. ICC, oo. Unya ang sa pidugang kalihukan. Unya karon alas 7 gabi Attorney Rafael Ares may Plaza Independencia. Dili sige. Sumuni ang mga So kagabi po dito po sa Rama Compound, Doon na diya pod. po sila pagtapok gabi. Okay, sige.